What's up mga Bisaya? May buntag sa inyo tanan. Nibalik mi karong adlaw uban akong papa kay dugay-dugay mi wala ka gardening video and mga duha pud ka bulan. So na akong papa ron and nami bagong topic itudlo sa inyo about gardening, specifically propagating flowers na medyo uso karon. So without further ado, let me introduce you to my father. Magandang hapon mga ka-agri. Matagal-tagal rin tayong hindi na kita sa ere dahil sa mga hindi may basang hamon ng buhay. Sa ngayon, ang ating ituro ay kung papaano isasagawa yung grafting sa isang halaman na ang common sa tawag na bumbil or kining bougainvillea. Kasi ang bagay na ito sa ngayon ang ituro natin yung tricolor, tatlong kulay na ilagay natin sa isang puno. Yun ang pinaka-interesting. Sa pinaka-basic nito, kailangan mayroon tayong budding tip. So gagawa tayo ng ating sariling budding tip. Ito, na-order ko ito sa online Lazada, size 10 by 14 na cellophane. Ito yung laman niya. So madaling isasagawa ang paggawa ng budding tip. Mayroon ka lang ganitong klase na knife, kutsilyo na panghiwa mo. Ganito lang yan, no? Dito, ganyan. Kasi cellophane yan, bag, plastic bag. Doble yan siya kung katingin mo. So hahaba ngayon siya. Yan na yung ating budding tip na ipangtali natin doon sa grafting na gagawin natin. Ito na yung puno na kung saan diyan natin dudugtong yung ating grafting. Kailangan mayroon tayong at least ganito kalaki. Pero ang iba, kahit malaki, pwede rin. At saka marami kang magawa kung malaki. Pero ito, basic lang muna ang ituturo natin sa ngayon, no? Kailangan nating putulin para sabay na tumubo yung ating idugtong. Kasi kung magtira tayo ng original na ganito, halimbawa hindi natin putulin, pwede man din, pero maunang tumubo ito, nakakasira ng forma. So kailangan pagsabayin natin yung tatlo. Ngayon ito na, katingin natin itong puno. Ito yung cutter natin. Yan na yan, ready na yung puno na pagdudugtungan natin ng tatlong kulay. Tiyakin lang natin ang healthy yung ilagay natin na puno, yung walang bulaklak, at saka sa tingin natin siguradong mabuhay. Kagaya nito, cutting tayong isa yan. Ang kulay ng bougainvillea na ito ay puti. Puti siya. Tapos kukuha rin tayo dito sa iba. Ito yun. Kulay niyan pink. Tapos ito siya, kulay dilaw. Ang gagawin natin ito, bago natin ikabit yan, linisin muna natin. Alisin yung mga dahon niya, yung matatandang dahon. Ang itira natin yung bagong sibol. Ang plano natin, ipaganyan natin ang pagkalagay, no? Tapos ito namang isa, paganyan. Itong pangatlo dito. So lalaki sila na magkasabay. Ito, masilan ito kasi kung magkamali ka dito, mamamatay yung ilalagay mo. Kailangan matalas yung gagamitin mong kutsilyo. Ginahiwa na ito. Islam? Tapos
tuklapin natin yung balat. Yung balat niya. Kahit na may madalang kahoy dyan, okay lang. Huwag lang makapal masyado. Ngayon, yung kahoy na yan, dahan-dahan natin alisin. Kasi kung biglain mo na balat ang tanggalin mo, baka matuklap. Tapos na yan, hiwain mo yung kahoy. Nang sa ganon, magkaroon ng space dyan sa loob. Ayan, ganyan. Ayan na yung balat. Tapos, yung isa naman, kasi tatlong idudugtong natin. Dito naman tayo sa kabila. So 3 sides and then sinuklap natin mga half an inch, no? Mga medya. Half an inch. So 3 sides. Para dito natin i-insert yung ilalagay natin na sayon. Yung sanga. So ito, no? Focus natin ito. Kailangan dilaw ang matira, ha? Huwag mong tuklapin pati yung dilaw na balat niya. Ang alisin natin yung brown at saka green. Tatlong kulay yan. Pinakaibabaw niyan brown, pangalawa green. So tira mo yung dilaw. Magdugtong na tayo. Kailangan maingat tayo. Kasi tatlo eh. Pakihawak lang. Kani-kani tumay. Ini ta. Bentar. Ganun lang yan. Ang mangyari dyan kasi ma-vacuum yung sa ilalim, asa yung imbis na magkaroon siya ng bago, sisibol yung kanyang original na sanga. Ito na ang kanyang bubuhayin. Okay, next step. Silupin ito ng ice candy. Kaya nga, nagputol tayo kanina. Kaya tiyakin natin tamang-tama lang ang height niya. Ang haba. Pasok natin yan. Yan na sila. Dahan-dahan lang. Kaya nga pati tinik dapat alisin dyan. Tapos ay vacuum. Vacuum na ito. Vacuum na ito. Itong dulo nito na vacuum na rin kasi natalian ng
sumibol na. Pagdating dito sa dulo, yung mga silupin na yan, hindi mo naman kailangan masyadong higpitan yan. Pero kailangan, hanggat makaya mo, talian mo pa rin yan. Yung magkabilang dulo ng silupin. Ito na yan. Mabacuum na yan siya. Walang hangin na makakapasok. So, yung dahon na handa na sanang sumibol nung nasa original pa na puno, dyan siya sisibol ngayon. Kasi kung walang takip yan, matutuyo yan sa hangin. So, ngayon, ang konsentrasyon ng puno, dyan na sa panibago niyang sanga. Yan na yung bubuhayan niya. Tapos, ilagay natin ito sa isang sulok na hindi siya, na walang distraction. Ibig kong sabihin, hindi siya nauuga at saka hindi mainit na lugar. Ipat tayo sa isang sulok na hindi mainit. So, dyan muna siya. Hayaan natin na lumipas yung 30 araw bago natin. Huwag nating alisin yung silupin dyan sa dulo hanggat wala tayong nakikitang sinyalis na nabuhay yung nilagay natin. Kung sakaling hindi mabuhay yan, gagawa tayo ng panibago. Hindi naman tayo perfect. Pero sa itinanim natin na 10, halos 8 ang nabuhay. Mayroon tayong ipapakita na bagong sibol. Pagkatapos dumaan ang 30 araw, masyadong kita natin siya kung anong nangyari. Ito, ayon sa kaugalian ng bumbil, huwag masyadong makulimli ang lugar. Kailangan mainit. Diligan lang natin every 3 days kung maaari. Kasi kapag natuyo itong bagong sibol niya, mamamatay. So makita nyo ngayon mga ka-agri, yung bagong dahon niya. Ito na yan sila. 4 ang ginawa ko dito. So sa ngayon, buhay yung 4. Ayan na makikita natin yung mga bagong sibol na dahon. So good luck mga ka-agri. Mga gusto sumali. Ito pampalipas panahon lang habang hindi pa tayo sa full time na trabaho natin. Kung nasa bahay ka lang, imbis na paupo-upo ka, buka nating tuklasin ang mga bagay. Malaking tulong din naman ito kapag lumaki ito. Lalaki rin ang halaga nito. So, maraming salamat. That's it for today's episode, guys. Daghang salamat sa pagtanaw. If you learned something and found this helpful to your gardening journey, please hit the like button and subscribe. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hantod sa sunod higayon. This is Don for Lutong Bisaya. Have a good day. Bye-bye.